Today, magpapaayos tayo ng motor. Kabare po kayo sa 500. Hindi pwede yun. Nag-iba yung takbo niya. Vlog kahit tagulan. So what is up sa inyo mga katribo, and today magpapaayos tayo ng motor. Ipapakabit natin tong gulong na binigay ni Danday Dubla. Preparation natin dun sa darating nating endurance challenge, yung Lakbay Pangasinan 400. So participant ulit tayo dyan mga katribo. Ito ay mga basic na dapat na gawin sa motor pag maglalaro ng endurance. So hati-hatiin ko yung vlog natin mga katribo. Bali ngayon, ang ipapakita ko lang sa inyo yung pagpapalit natin ng gulong, tapos pagpapaayos nung muffler natin na Apido. And yan, sa mga susunod na vlog, yung basta kung ano na mangyari. Dito tayo ngayon sa bayan ng Basol at katatapos lang ng bagyong Paeng. Pero hindi pa rin kasi malakas pa rin ang ulan eh. So naka-Bilin 5 tayo ngayon mga katribo. Bilin lang sa Kalam. Alright, so andito tayo. Pakabit nga ba? Pakabit. Oo. Oo. Oo, likod. Pero hindi na akong tarisilan. Hindi tarisilan ka na? Oo. So what is up sa inyo mga katribo ko? Wow. So today ay pupunta tayo ng Tarlac City para ipaayos na, ipatono na, ipalinis, ipagawa kung ano mang mga dapat gawin, preparation para doon sa gaganapin nating endurance this coming November 26, 27, 2020. Ito yung Lakbay Pangasinan 400. So doon sa first part ng vlog natin, natapos ko na pinagawa yung gulong natin at saka yung tambutso natin. Ngayon naman magpapalinis tayo ng panggilid, etc. Basta anything na like sa engine ng ating motor, transmission niya, basta ganun, hindi ko alam kung ano mangyayari. So ngayon pupunta muna tayo sa Parniki Tarlac para pick upin yung sticker natin na ipapamigay natin sa mismong araw ng endurance. So better check it out. Let's go. Kung matatandaan nyo doon sa previous vlogs ko, nagpagawa tayo ng sticker dito sa may Paniki Tarlac. So magkatabi lang naman Hirara at saka Paniki Tarlac. Then yun na yan, doon ko siya kukunin. So bali kausap ko naman na yung pagkukunan natin ng sticker, and ready to pick up naman na siya. Same price pa rin naman yung binigay sa atin. So tiwala lang din, dating customer. So pinagkatiwalaan tayo. Okay. Testing lang ng sumigaw. Hindi ko pa kasi nakita kung okay sa audio natin sa mic or hindi.
ang lalamunan ko dun ah. 88, 95, 97. Bumubulusok siya. Woo! Try natin dito, medyo straight. 83, 84, 89, 92, 94, 95, 90. Stop sa 96, 98, 99, 100. 103, 104, 106. Woo! Kukuha na yung top speed ko eh! Woo! Pasok pa sana ng 110 yun eh. Wala, pangit ang tono niya dahil pa tayo nakapagpalinis ng panggilid. So dapat kailangan talaga makapagpalinis na tayo ng panggilid natin dahil talagang sobrang hindi na okay yung performance niya. Welcome to Bayan ng Paniki, mga katribo. Yeah! Bira. Kaya pa tayo high speed ah. Daming tumatawid, nakakainis. 102. Hindi ako kaya nito. Nakapul ka ah. Dikit siya oh. Nakadikit siya. Nakadikit siya. Ano meron? Slow down. Ang dami estudyante. Ang bagal na motor ko ngayon. Dito natin kikitain yung magbibigay sa atin ng sticker. Sobrang init. Tapat ng BDO. Ang init. Ayun, tapat ng BDO. Naka-jacket ng black. Asan na you? Don't just say na siya yung babaeng andun. Siya nga. Ayun, si madam. Ayun. Kayo yun, ma'am? Ah, okay. Nabare po kayo sa 500? Ah, wala. 500 yung pera ko eh. Ah, bilhin na ako. Thank you, ma'am. So, nakuha na natin ang ating sticker. Ano? 360 yung ano. Sorry. Ha? 360 pa pala. Yung... Ikaw pala susukli ako ng 140. Oo. Sorry. Ano magkano pang kulang ko? Bali, 110. 110 pa. Sasabi sa'yo eh. Ano? Sige, thank you. Let's go. Nakuha na natin ang ating sticker. Ngayon ay pupunta na tayo ng Tarlac City.
Lakas ng hangin, tinatangayan ko ng hangin. Maghanap na rin pala tayo ng ating high cut shoes dahil hindi pwede ang low cut shoes during endurance. So shoutout nga pala sa mga makakasama natin, no? Team 1G Pangasinan! Yes sir! Andyan si Justin Lavitoria, shoutout. Zoren Valdez, shoutout. Daniel Gatchalian, shoutout. Jasper Estrada ba? Hindi ko alam kung anong apelido mo, trupa. Pa-comment na lang down below. Vince Moto, Ninya Aquino, Randeria. Yan yung mga pinakamalulupit na mamaw ng 1G Pangasinan. Alright, shoutout sa inyo. Tarlac City Hits. At bibili muna tayo na langis doon, gusto ko. Bago tayo pumunta doon sa shop na pupuntahan natin para doon natin ipalinis yung ating panggilid at magpapapalit na rin tayo ng bola. Tayo magkakabit ng RS8 straight 14 grams. Tingnan natin kung kamusta ang performance nito. Hindi masyadong matraffic dito, pero ewan ko lang doon mamaya. KWL WL, tama. Mura kasi ng mga paninda dito eh. Langis, lahat ng type mura dito. Kasi sila nag-wholesale eh. Zik. Ang langis natin ay Zik. Tapos kukuha rin tayo nito, gear oil. Dahil magpapalit na tayo ng gear oil. Tapos 1 liter na Zik. Trusted ko na itong ano na to, langis na to. Tol, magkano yun? Tol, langis at saka gear oil. And meron na rin tayong Gatorade. Ito yung RS8 14 grams natin na bola, sponsored by Justin Lavitoria. Charot. Tapos yung ating CBT cleaner, dalawa yan. Tapos ito yung ating langis. Kasya pa ba? Hindi na, kasya. Dito na lang to. Let's go. Ang pupunta nating shop ay yung Scoot Tech Garage dito sa Tarlac City. Tara. Lagi kong nadadaanan yun dito eh, pero pag hahanapin ko na siya ngayon, hindi ko na siya mahanap. So far yet so near. Scoot Tech Garage. Where are you? Titich. Dito tayo. Wala na masyadong gawa ngayon. Scoot. Dito ba yung ano, Scoot Tech Garage? Ay, MJ Sport? Oo. Oo, dito. Magpapalinis sana akong panggilid. Pagilid? Oo. Oo. Tapos papa-change oil din. Diesel na rin ba? Oo. Na. Ay, pala malilinis ko na siya. Grabing dumi ng ano, air filter. Nabaklas na yung panggilid natin, mga katribo. Grabe, ngayon lang nabuksan yung air filter. Sobrang dumi. Dumi. 2 months lang yan. Dumi na ang panggilid. 2 months lang. Kilit. Tuner ba to? Lahat yan. Ito, speed tuner din. Degree na yan. Yan, may salita ko po sa dito. Hindi, yung stock kasi hanggang dito lang eh. Buti nga ito, hanggang dyan na siya eh. Ang bilis sa marangkada. Delay yung throttle na kasi nga. Pagpapalit na lang ako ng 14 na ano. Ang dumi ng bilog. Ito, 2 months. Kung touch pa ba, sir? Kung touch pa.
Okay, chef, ano yung music mo yan? So ito yung papalit natin. RSE 14 grams. Magbablog kayo, boss? Video lang. Yan, lalabas na yan, malulo. Clutch lining natin. Ayan. Siya kung medyo okay pa naman siya. Ayan. Clutch lining good. Ito yung bell. Ayan. Goods pa naman siya. Ito yung may regroove na naka-regroove na bell. Speed tuner. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Balik na ang ating pagilid. Ayan. Okay na ulit siya. Tapos nalagay na rin yung 14 grams RSA. Tingnan natin kung ano magiging performance ito mamaya. Pang daily use. Daily use talaga. So salina na ng dugo. Kalahat boss. Ha? Hindi pwede yun. Tayo. Boss oh, follow nyo na lang ako. Sige, sir. Dati dito sa motor ko. Hindi pa masyadong sikat. YouTube lang yan? Oo. Ha? Okay na. Kamusta kaya ang performance ng 14 grams? Ayun lang. Hindi na palitan na ng oil change indicator. Ay, ko naman sa nag-reset, sir. Reset mo yung Hindi pa. Hindi ko alam mag-reset eh. Para alam mo kung ilan na yung pinakbo mo katapos ng change oil. Isat mo ng ano siguro? 4,000? Ayun yun. Sige. Kasi ito yung total mileage mo niyan, sir. Oo. Sige boss, thank you. Yun lang. Mas naging responsive yung throttle natin dahil dun sa bola. Nice. So shoutout kila boss, hindi ko na natanong yung pangalan. So Scoot Tech Garage dito sa Maliwalo. Diyan tayo nagpaayos ng ating panggilid. Diyan tayo nagpa-change oil. Wow! Nag-iba yung takbo niya. Ay gali. Sumisipat. Yun yung pinaka-epekto ng 14 grams na bola.
andun yung power dahil dun sa pulley set natin, tapos napagan pa niya dahil dun sa ating bola straight 14 grams. Maganda yung outcome nung naging set natin ngayon. Speed Tuner Plus RS8 14 grams straight, swak na swak, hindi ka mag-aatubili. So kaya nahahanap naman tayo ng ating high cut shoes. Alright, napaka-responsive ng throttle talaga. Kasi parang ang stock kasi ay 15 grams eh. So kung maglalagay ako ng 14 grams, delay siya ng konti, pero it actually parang parehas pa rin talaga sila ng stock. Yee! Wala na yung delay moment dito sa throttle. Wala na yung delay moment. Nakabili na tayo ng sapatos and kaya nakataguhang bawal pumarado sa gitna, signboard na nga, pinarado pa tong tangkal naman dito. Mga Pilipino talaga. Ay, let's go home. Tapos ang gastos, oras na para bumalik sa reality. Parang bumalik ako sa stock na set ng panggilid, pero ang kaibahan lang nito, mas may dulo to. Pero tingnan natin kung mayroon pa rin. Subukan natin yung dulo. 86, 87, 97, 100, 'Kaya pa. Yung 80 to 100 parang nasa 30 seconds nang kinuha. Not bad. Kasi kung pipigain mo talaga siya, andun siya eh. Oh. Meron talagang power, pero mawigil. Kailangan ko magdagdag ng hangin sa harapan. Medyo malambot na siya. Yan lang talaga. Mas mabilis niya nang nakukuha yung top end niya. Kulang lang ng kalsada eh, pero pag ganitong straight siguro kayang-kaya niyang 110 to 115. Tapos kapag yung mga daan naman katulad dun sa amin, siguro abot siya ng 125 to 130 ganun. Kasi random ko yung makina eh, may bibigay pa siya dahil dun sa set na ginawa natin sa kanya, yung speed tuner and yung 14 grams straight na RS8 Racing Factory. Hindi ako kaya nito. Bye bye. Ako ma-overpower ko yung ano. Okay na to. Sobrang satisfied na ako dun sa naging performance na yan niya eh Tapos magpapalit pa tayo ng pipe niyan. Bulusok yan talaga, bulusok. Ano? Malakas siya. Ibiro yung power na kaya niya ibigay.
Yan. So tapos na tayo sa mga ginawa natin dito sa ating motor. Antayin na lang natin yung pinaka final na day yung sa endurance natin. So shoutout sa lahat ng mga nakatapos ng video. Shoutout sa inyo. Mabisa kayo. So yun lang naman mga ginawa natin. Nagpalinis tayo pang gilid, nagpa-change oil tayo, nagpalinis tayo ng air filter, and yan, we are set and we are ready to go. Ano kami balak mag-stop or ano, hina lang kami. We're not like the others, nag-aim talaga na makatap, ng maka-gain ng trophy. Pero kami, okay na yung finisher lang. Pero dapat syempre kailangan pa natin paghandaan kasi hindi rin 600 kilometers na tatakbuhin natin sa endurance na yan. So yan, so like, share, subscribe, whatever you want. Thank you for watching. Kapag nakaabot ka man sa part na ito ng aking vlog is napakamabisa mo, katribo. Kita-kita na lang tayo sa endurance. Hey, mga katribo. Yes, woohoo!